guys! Welcome to my YouTube channel. This is your Kuya Binoy. Today we get the opportunity to unbox the new Xiaomi Mi Band 5. Ito. So ito guys, buksan na natin tong new Xiaomi Mi Band 5. Now, tingnan natin anong kasama sa loob ng package. So out of the box, yan, there's a watch. And then yung charging port, nandito. Baka hindi makita. Wala na naman. Dito siya sa side. You have to open it like this. Ayan. It's here. And then, the manual. Ayan. So, this is a Chinese version. Kaya, yung manual is in Chinese. But once you pair it sa Mi Fit app, yung watch magiging ano naman siya, English version. Isa-set mo lang yung language sa Philippines, English. So, this is the watch. On natin. Yan. Ito siya. Here. And this is the charging cable. There. So, ang kaibahan nitong charging cable ng Mi Band 5 sa Mi Band 4. Ngayon, magnet na lang siya. Ayan o. Magnet. So, mabilis siya mag-charge na. Diba? Nagmamagnet siya. There. See? Okay. So, yun muna guys. Mamaya explain ko yung mga other features niya while we go through. Tapos, so nga pala, dahil ito is, hinaram ko lang naman to kay Miss Kat, ikakabit ko na rin yung sa strap niya. Yan. So, shoutout pala kay Ma'am Cathy. Ma'am Cathy, thank you for giving me the opportunity to unbox this new watch of yours. So, ito. Ayan. Kabit natin siya. So, ganun lang naman yung pag-alis kanina. Nakita nyo naman. So, snap-on lang din naman siya. Same lang siya ng Mi Band 4 pag-snap. There. Okay. So, yun. Pair muna natin doon sa cellphone. Thank you. Thank you, guys. So first, download the Mi Fit app, tapos i-pair nyo dun sa watch, tapos mag-update siya. Ayan, so kita nyo. After updating, so press mo yung home button or remove mo na yung charger. Ayan, so yan na. Tapos na siya mag-update. So ito yung mga functions niya. May heart rate, may notifications, yung stress bago yun, tsaka yung breathing, tsaka yung cycles, yung events and weathers, workout. So yun yung mga nabago compare dun sa sa Mi Band 4, diba? Discontinuous loop na siya. Tapos ganun pa rin, kapag tinap mo yung screen, mag-off siya. Yan. So meron din siyang raise to wake, yan, diba? Oops. Yan. Raise to wake. Oops, ulitin natin. Yun. Yung pag-raise to wake, dapat meron siyang yung tamang pag-angat. So, yun lang guys. If you like this video, please don't forget to hit the like, subscribe, and hit the notification bell for my future uploads. Thank you for watching. Bye!